Ito na po, dimbingat na po na itong umigo. Dimbingat. Kausang bingat. Uy, tinglikay. Hapit na tagal. Hey, feeling good, like I should. Okay guys, di kami sa Banhaw Spring. Nami challenge nga kinsay makakuha sa pinakadakan nga shrimp na premyo. First attempt by Conan Masida in his parallel universe. Ang teamwork di ba? Teamwork na si Ken's Milagroso. Ang ilang kuan motivator si Jay Walking, Jay Galdo as Jay Walking, o si Japoy team leader to na nag-lead na si Jao, nagbaktas-baktas. So naa sila yung strategy, no? Ang teamwork, naiming karaw sa tiil na po yung huraw. Panjang usa mo yung nagdaog DIY nga net using his t-shirt. Og murag padong sa wa ang ilang misyon. na ilang style nga doko-doko style. Oh. Bro, kaway-kaway bro. Kaway-kaway. Mauto lang spotter sa other side. Okay, abort mission. Wow, mission failed. Taob na. Yay, successful kaya ang paghuli ng hipon. Ay, nakatakas! Oy, lupad bro! Lupad bro! Right. Ang uwa, si katawa. Another attempt by Conan Masida in his parallel universe. Okay, third attempt by Conan Masida. Last try in his parallel universe. Lakpan ka, uy, ang mo bright pa kunin mo. Yeah, that's the attitude, man. Bay, tanaw ning ka bright, bay. Huwag mo i-pick mo ka doon. Crossover mo, boy. Bro. Mana? Crossover na ka? Need backup. Duha na, no? Oh, need backup. Duha na. Oh, minglusong na ang atong duha ka skipper. Ang lawas! Yes, success. Uwang. Success. Ya, ito na tunuan. Wow! Maak na naman. Shrimp, uy, nagkukaw. Alam mo, ano yung tunuan ba? Pinagi mabanggi ang kuan. Banggi ang kuan. Banggi ang kuan. Sige. Buwas maak ba? 1-0 ta, 1-0.